Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Good morning! Maaksyong morning po sa inyong lahat. Mga gandang umaga Pilipinas. Maaksyong morning mga kaaksyon. Araw na Lunes, December 20, 2021. So, masa inyo na naman po ang programang Kia, Kababaihan in Action. Kasama niyo po ako, Action Dav Tibakay. Sa Technical Department, kasama po natin Action Conrad Alvarez. Tama sa yung Monday morning. Magsasama-sama uli po tayo hanggang alas 10 po ng umaga. So, samahan niyo po ako dito sa programang ito. Ang ating text line 0922-852-1161. Facebook page DWCM Action Radio Pangasinan. At nandyan din ang aming Kia fan page. Pa-like mga ka-aksyon, paki-share na rin. So, kumusta naman ang inyong week na ito? Kasi alam natin, mga ilang araw na lang 4 na araw na lang mga ka-aksyon, Pasko na. Sobrang na-stress na yung ating mga ka-aksyon. Sunod-sunod yung inyong mga puyat. Baka itong araw na to may mga gumising na masakit yung kanilang ulo, inaantok pa dahil syempre yung mga activities po natin nitong mga nakaraang araw. Siguraduhin po natin mga ka-aksyon na yan ay magkaroon tayo ng sapat na pahinga na. Magbigay kayo ng oras naman para makapagpahinga yung inyong katawan, yung inyong mga isip. Ayan, para naman at least
makapagtrabaho po tayo ng maayos. Ay, nako, eto pa naman yung mga panahon na sabi nga natin, sunod-sunod yung mga activities. Dumadami yung mga nagkakasakit pag ganito. Nandyan yung pagod. O yung mga nagsisimbang gabi pa. O kaya naman nagmimisa di galyo. Naambunan kayo. O kaya naman nahahamugan. Maya-maya, may sipon na. Magdala ng sombrero, magdala ng yung dapat yung jacket nyo, merong hood, ganyan. Kinukwenta ni Action Conrad yung araw. Ha? Zipon. Oo, yun nga yung alphabet. Pag mag-reset ka ng alphabet ng sakit daw, zipon. Ay nako mga ka-aksyon, sana ay malusog lang po tayo at kompleto pa rin na ipagdiriwang itong Pasko. Bago tayo magtuloy-tuloy dito sa ating pag-uusapan, ito muna, isa munang balita mga ka-aksyon. Pumalo na sa 208 o 208 ang nasawi sa bagyong Odette. Bata ito sa Philippine National Police. Partikular na galing ang mga nasawi sa Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga Region. Nasa 239 individuals rin ang nasugatan habang 52 pa ang nawawala. Samantala, binibiripika din ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang nasabing data. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Coca-Cola. Ang balitang yan, hatid sa inyo ng Social Security System. Wala pang SSS account? Mag-register na sa may SSS portal sa SSS website. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. At yan na nga mga ka-aksyon. O habang tayo rito di magkanda o gaga, paano natin paghahandaan itong pagdating ng Pasko, itong holidays, paputok dito, paputok doon, ang naririnig na po natin. Pero yung mga kababayan po natin dyan sa Central Visayas, naku, kalunos-lunos po ang kanilang kalagayan. So sana isama pa rin po natin sila sa ating mga prayers. Kung syempre, karamihan sa atin, wala tayong kakayahan na magbigay financially. Kung siguro may konti kayo na mai-share, may mga maipapadala na mga konting mga bagay, material na bagay dyan. Siguro may konti tayong naitabi. Sana'y makapag-abot din tayo ng tulong para sa kanila. Bakit kaya pag may mga part talaga ng bansa natin na kapag ganitong ditong September September, December, mga ka-aksyon, yung papapasko, malapit ang bagong taon, dyan sa area na yan, talagang sinasalanta sila ng kalamidad. So, ipag-pray po natin yung ating mga kababayan. Moving on mga ka-aksyon. Balik po tayo dito. Yan, kung na-stress na naman kayo, 'di ba? Nung last time, sabi natin yung sa party. Ayan, nung karaan yung party, pero eto naman, yung iba din na sila naman, kayo yung maghanap. Ayan, nakikita nyo yung inyong mga gastusin. Baka mamaya nakikita nyo yung mga tinanggap ninyo. Meron pa ba? Ano nang bakas na naiwan ng mga tinanggap po ninyo? O yung iba may tatanggapin pa lang, pinagpaplanuhan nyo na po ba yan? Siguraduhin po natin na merong maiiwan mga ka-aksyon. So, bibigyan namin kayo ng tips paano makokontrol. Paano yung pag-budget po natin kapag ganitong sumasapit ang holidays. Alam nyo na yan. Dahil medyo excited tayo ngayon. Kasi unlike noong nakaraang taon at yung mga sumunod na buwan niya na talagang walang-wala din po tayo. Diba? Karamihan po sa atin ay walang-wala.
Eh ngayon, medyo normal na. Doon nasa alert level 2, tignan po ninyo ang ating kapaligiran. Ako, normal na umaak. Kumikilos ang mga tao. Sa pamilihan, sa grocery, sa simbahan, sa mga kahit pa sa mga opisina, ang ano na lang natin talaga pagsusot natin ng face mask. Pero yung aminin man natin o hindi, yung social distancing hindi na po nasusunod siya, no? Yan, kung nakikipagsiksikan na po kayo ngayon, sa mga binibili po ninyo, naku, tignan po natin nasa makakasapat pa po ba yung budget po natin. Paano tayo magbabudget ngayong holidays? Una, syempre, mag-set tayo ng budget natin. Swerte, doon sa mga mayroong malaem, yung kwarta, natin, yan, nagasusunda. Budget nyo ninsin siya. Para ma-budget nyo kung paano nyo uumpisahan, i-review nyo kung paano kayo gumastos noong nakaraan. Yung spend nyo, yung ginastos ninyo nung nakaraang taon. O, kung hindi kayo nagagastos nung nakaraang taon, nung last pa, magbalik tanaw tayo doon sa para makita po natin ano ba yung mga pinagkagastusan natin noon. Alam ko nung last year meron pa naman nakapaghanda pa naman tayo meron pa tayong mga naihabol na handa. Pero doon sa amin kung yung sa amin nagkataon na may mga nagkasakit. So yung nahanda mo baka nasobrahan kayo nung last. Yan, para doon sa amin, medyo sobra. So, nagre-review tayo ngayon. Sabi natin, dapat hindi na maulit tong ganitong klase ng gastos. So, may ine-expect ba kayo ng mga darating pang mga bisita sa ngayon? So, kaya ba ng ating budget? Ano yung mga areas dyan na kayo ay napasobra ng gastos? At ano yung mga dapat maglista na daw kayo ng mga major items na kailangan ninyo? Ano yung mga activities na isasagawa po ninyo ngayong Pasko at sa nalalapit din na susunod itong bagong taon? Yung mga events na pinaplano po ninyo na paggastusan po ninyo ng pera ninyo. So ngayon, puro napansin naman natin, in fairness, marami ngayon yung nagsisave din kasi parang nakita na nila yung after nung Christmas, yung mga sumunod na mga buwan, di ba? Halos wala tayong kapera-pera. Ayan, umasa sa ayuda, umasa sa yung maibibigay sa atin na tulong nung magkaroon pa ng quarantine, di ba? So ngayon, in fairness, marami yung nagtatabi ng kanilang mga pera sa ngayon. Ayan, titignan natin ano ba yung pinaplano po nating pagkagastusan. Kasama na dyan yung konting parigalo. Konting parigalo o kaya naman baka may pag-party na kayo, may entertainment kayo. O yung pagkain na ihahanda ninyo, siguro, onti na lang sigurong menu. Depende kung gaano yung in-expect po natin na mga bisita na darating na makakasama po natin. Yung ibang family member po natin ba, na malayo sa atin, makakasama ba natin sila? O tayo-tayo lang? Kung tayo-tayo lang, ayan, medyo tipid tayo. Or kung may pinaplano kayong mag-travel, pumunta kayo sa ibang lugar ngayon, magbakasyon kayo sa ibang lugar ngayon kasi hindi ninyo nagawa nung nakaraan. Pero ngayon, nakabawi na po kayo. Tapos open na yung mga pupuntahan na gusto po natin na puntahan na lugar. So, iset po natin yung ating budget doon at dapat mag-stick tayo doon sa budget na yan. Magtakda din tayo ng specific na spending limit. May limit lang. Kung 500 lang gagastusin nung isang kasama po ninyo, hanggang doon lang siya sa 500. Kasi ang napakalaking tukso pag ganito, 'di ba? Yung online shopping. Matipid mo man sila doon sa doon sa paggastos nila diyan sa labas, mga ganyan. Hindi mo na alam, may dot-dot ng kanilang cellphone. Maya-maya dumadating na yung kanilang mga orders.
So ngayon kausapin po natin sila. Kung yan lang, yan na, tama na yan. Kung sila naman yung may pera, bantayan pa din natin, sabihan natin sila. Lalo na kung syempre ikaw pa din naman yung nagbibigay sa kanila. Well, kung sila yung gumagastos na galing na sa kanilang sariling pocket, alam na din nila na mababawasan yung ganitong pera nila. Makikita naglo-look back din naman sila ngayon. Ay, wala na akong pera. Sabi, nabawasan na yung pera ko. Yan. Ay, nasa atin din naman kung paano din natin sila gina-guide dyan sa paggastos. Ayan, dapat in-estimate po natin kung magkano lang yung afford natin na gastos in each category. Yung sinabi natin, yung travel, pagkain, sa regalo, ayan, na mga ka-action, kung saan lang yung kaya natin. Parang kahapon, yung pag-usap-usap po namin ng mga kamag-anak. Ayan, sabi, sige, mag-exchange gift tayo, sabi. Ano na lang, gawin na lang natin, ganito na lang na price. Tapos, magdala na lang, bili na lang tayo ng item na ganito yung price niya. Tapos, on the spot na lang tayo mag-exchange. Kasi mamaya, in-expect mo, baka ang nakabunot sa'yo is, alam mong may trabaho, may kaya sa buhay, in-expect mo na maganda, mahal yung ibibigay sa'yo. Yung mga ganon. O kaya naman ikaw, dahil nabunot mo si ganito, naku, ayaw niya yung ganitong bagay lang, medyo social yung style niya Doon kayo napapagastos kasi. So, ang sabi nila, yung kung ano lang yung kaya nyo igastos, yun na lang. O kung sa exchange gift, gaya nga nga nabanggit natin, mag-set na lang tayo. Bumili ka na lang nung mga material siguro, yung something to use. Na pa yan, na unisex pa yan. Lahat pwedeng gamitin niya, babae or lalaki. Bata or matanda kung merong mang ganon. O yun, mga ka-action. Karamihan daw dun sa mga financial planners, inirekomenda nila ang paggastos na hindi higit sa 1.5% ng inyong annual income sa holiday expenses. So, ilan ba yung tinanggap po ninyo? Yung 13-month pay ninyo, may bonus ba kayo? Dapat 1.5% lamang po niyan ang inyong gagastusin daw. Mas maganda kung alam nyo na yung spending goals po ninyo beforehand o bago pa lang dumating yung holidays. Para manatili kayong nasa tamang landas ng paggastos. Hindi yung maya-maya sanga-sanga kasi ang daming tukso kapag ganito, di ba? Lalo na yung mga sale. Ang daming mga dumarating na mga bagong gamit. O kaya naman kung sa pagkain, kung kailan naman talagang ganitong panahon, doon ka rin natatakam sa mga pagkain. Doon dumadami yung cravings po natin, di ba? At eto din mga ka-action. Kung kaya nyo, yung mga ka-action natin dyan na very creative sila. Ayan, yung DIY na klase ng mga regalo. Yung homemade gifts. Less expensive ang mga ito dahil syempre kung meron kayong mga materials dyan na available, sa tingin mo, hindi ko na kailangan bumili ng ganitong wrapper. Hindi ko na kailangan bumili ng ganitong pang dekorasyon, di ba? Dahil kayang-kaya mo naman na gawin na lamang yan sa sarili mo. Ikaw na mismo ang gagawa niyan. At saka ka na lang daw kung maghanap ng mga pag kaya mo ng DIY, ang tignan mo na lang, mag-search ka na lang ng gift idea online. Or kung hindi, ayan, yung iba naman kasi gusto nila baked goods ang kanilang nireregalo para doon sa kanilang family and friends. Huwag din po natin kakaligtaan na kapag ganitong panahon, dyan din tumataas yung mga bilihin. Diba? Sabi nila, merong SRP dyan, pero habang naglalakad yung araw, habang dumadaan o paparating yung holiday, doon din nadadagdagan ang presyo ng mga bilihin. Yung mga sangkap, ayan. So,
So kung ano man yung plano nyo na iluto, dapat nakabili na kayo dapat ng mga gagamitin nyo pa bago pa itong holiday, kasi sabi ka natin dito tumataas, nagsisitaasan ng presyo. Sa halip na gumastos kayo ng pera on each, ay yung gumastos kayo para sa kay ganito, kay ganyan, 'di ba? Marami kayong kapag-gastusan doon sa tao, dapat join forces na lang. Dapat hati, ganyan. Kung doon sa family ninyo, meron naman na kayong makakahati sa gastos, ayan, pitch in na lamang kayo. May contribution bawat isa. Ayan, para hindi masyadong mabigat yung gastusin ninyo kapag ganitong sumasapit ang holidays. Ayan, kung medyo good thing dun sa mga merong naitabing pera dyan na kaya niyang regaluhan ang bawat isa ng yung, alam mo yung wish list nung kasama ninyo is maibibigay mo. Diba? Di okay din yun. Pero mas maganda, isipin po natin, medyo magtipid-tipid muna tayo. Kung ang binabalak naman po natin yung mag-travel, ayan, iisip-isipin daw muna natin kung magkano ba yung magagastos po natin. Dapat meron kayong travel planner. Hindi nyo na kailangan kumuha ng ibang mga tao. Maski kayo, kaya nyo na yan. Itingnan nyo na lamang kung saan yung lugar na gusto nyong puntahan. Ano yung mga requirements? Baka kasi may mga gastos pa doon sa mga requirements. Ilan ba yung gusto ninyong isama? May kasama ba kayo? Or alone lang kayo? Kayo lang ang mag-travel. Ayan, wag po ninyong kakalimutan din ito. At syempre, yung mga tips din para makasave kayo doon sa mga lakad naman ninyo. Kapag nandoon na kayo sa area na papasyalan ninyo, mamaya kung ano yung mga maisipan po ninyong bilhin, mga souvenirs, syempre papasyal kayo doon, nandun din paggastos sa pagkain, accommodation, di ba? Yung mga yan ikasama doon sa inyong i-consider kapag kayo ay i-consider sa pagbabudget ng inyong gastos. Dapat travel wisely pa rin, mga ka-aksyon. Kung may mga i-entertain man kayo, lalo na itong panahon ng holidays, diba? Ito yung magandang time na may makapag-entertain tayo, tumanggap ng bisita, magbisita, magpabisita. Ito daw yung pinaka magandang panahon. At syempre sabay po niyan, kailangan natin yung pagpaplano again. At saka yung pagbabudget para mabawasan yung ating stress. Ayan, nag-iisip ka na ng ganitong okasyon doon sa bahay ninyo, wala ka pa palang pera o wala kang sapat na pera. So, doon ka din may stress. Madadagdagan ito doon sa stress level natin kapag ganitong sumasapit ang holiday. Kaya't, dapat meron din kayong entertainment planner. Para sagawa na kayo ng mga fun activities o makapag-ready na kayo ng mga fun activities, fun event na hindi kailangan na kayo ay gumastos ng malaki. Ayan, hello doon sa ating mga tagapakinig at mga tagapanood dito sa programang ito. Maya, babalikan ko kayo, babatiin ko kayo lahat. At babalikan din natin ating pinag-uusapan, makalipas lang po ng ilang paalaala. Kia, kababaihan in
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Tuloy na po ang ating programa Kia Kababaihan in Aksyon. Kasama niyo pa rin po ako, Action Dove Tibakay. At mga ka-aksyon, nandyan pa rin po sa Technical Department Action Conrad Alvarez, to my left and to my right, Action Nat Sovero. Yan, full force. Ngayong umagang ito. Bago tayo magtuloy-tuloy dito sa ating programa, ito muna isang balita. Na-rescue ng Philippine National Police ang kabuang 563 individuals sa isinagawang 41 rescue and relief operations sa mga apektado ng bagyong Odette. Patuloy naman ang paglalaan ng tulong sa 7,201 evacuation centers kung saan nakatigil ang may 2,432 na pamilya na binubuo ng 100,353 individuals. Sinabi rin ni Department of Social Welfare and Development spokesperson Irene Dumlao na mayroong higit 2,000 evacuation center ang nagpapatira sa 270,000 individuals o 74,000 individuals o pamilya. Sila ngayon ay binibigyan ng kung anumang tulong ang kanilang kinakailangan. Ang communication lines ng PNP at supplies ay nagpapatuloy na operational sa lahat ng police regional offices at tinitiyak effective command and control upang ma-supervise at ma-direct ang post-disaster relief and rehabilitation operations ayon naman kay PNP Chief Police General Junardo Carlos.
Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Downy. Magbangong buhay na, i-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Sangobion Iron Plus. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Binabati ko din ng Maksyang Morning. Thank you sa mga nanonood sa atin. Sir Jess, good morning po sa inyo. Merry Christmas. Ma'am Delia Cabais, good morning din. Engineer Rosario Montemayor Pasyon. Ma'am May Bonzo, happy Monday po sa inyo. At ganun din kay Ma'am Bella Bel Jimenez. At kay Captain Mark Bautista, hello. Kamusta na? Kamusta na po dyan sa area ninyo? Nako, holiday na holiday. Siyempre, busy ang ating mga kapulisan sa pagbabantay sa kanilang mga lugar. Ganun din, stay safe din po sa inyo habang ginagampanan ang inyong tungkulin sa bayan. Kay Joyce, hello sa'yo, Joyce Claire. Of course naman, magsuportahan ng programs. Eto din mga ka-action, dagdag na rin po natin doon sa listahan ng ating pagbabudget po natin kapag ganitong sumasapit ang holidays. Eto din, habang pinaplano po natin yung mga pagkakagastusan po natin, mga bibigyan po natin ng regalo, wag po ninyong iiwan yung sarili ninyo. Ay, baka siguro yung iba naman minis na nila yung sarili nila, hindi na sinama na doon kasi yung mga nakaraan na mga buwan, ganyan, puro I deserve this, di ba? Sabi niyo, naku, I deserve to treat myself. O kaya yung iba, hindi na sinasama. Pero alam nyo bang meron daw psychological effect kapag pag sa pagpaplano ng pagbibigay ng regalo is na isasama mo din yung sarili mo. Ayan. At eto din, mga ka-action, i-value daw din natin yung ating relationships. Kapag naisusulat po o kapag tayo ay nagsusulat doon sa mga tao na gusto nating bigyan ng gift o regalo, pinaplano po nating mabigyan ng regalo mula doon sa mga pinakamalapit na tao sa iyo at yung mga taong minamahal mo hanggang doon sa mga extended family na bibigyan mo, baka meron pa doon. Dapat each time daw na may ganyan, talagang nagsisave ka na, nagtatabi ka ng pera para doon sa mga tao mo. Sabi natin kanina, dapat may price limits lang po tayo. Kapag para na monitor pa rin po natin yung pera na lumalabas. Kasi baka sabihin nyo, one time lang naman ito lang naman na holiday na medyo na sobra tayo sa gastos. Isipin po ninyo, dapat hindi tayo lalagpas sa paggastos, hindi lalagpas yan doon sa kinikita po natin. Pwede ding mag-price check gamit ang inyong mga phone. Yan, tignan po natin dahil nakakapag-search pa rin naman na tayo. May mga online na shopping na rin dito. Alin ba yung mas matipid sa atin ngayon? Kung may bibilin kayong item, yung bibilin mo siya doon mismo sa store niya o kaya naman hanap ka doon sa phone natin. Baka merong mga nandyan na online sale na pareho lang siya pero mas tipid. At saka meron pa yung mga promo, kunwari free delivery at mas mataas yung discount. Pwede din po natin na i-consider ito. Maraming mga stores, mga ka-action, ang merong price match policy. At makakahanap kayo ng mas magandang deal para po dyan. Ito din, isa doon sa bakit tayo biglang napapagastos o sumusobra sa gastos. Kasi meron tayong estilo, yung last minute shopping.
humahabol tayo. Kung kailan nandyan na, tsaka pa lang tayo bibili. Kunwari, party. Kung kailan, ngayon na yung party. Yung iba, ngayon pa lang din bibili. Dapat proactive daw tayo para hindi tayo nag-rush. Bili na lang ng bili. So, hindi na natin ganong tinitingnan yung price niya o baka yung hindi natin gano'n nang nachi-check yung quality ng mga bagay na binibili po natin. At syempre, ang tendency, nag-overspend na po tayo. At hindi lang yun, hindi ka lang nag-overspend. Mas lalo ka pang na-stress. Eto, dapat alam din daw natin itong tinatawag nilang Black Friday. Dahil kapag Friday, nandyan yung mga sale. Ayan, kapag sinabing Black Fridays at Cyber Monday at ang regular holiday sales. Ayan, instead na sa isang araw ka lang bibili, tignan daw natin yung mga pa-promo nila, no? 'Di ba nakita naman natin kung pag ganitong araw, sale sa ganito, 'di ba? Lalaking sale sabi nila kapag tumatapat sa Friday and yung Monday ganyan, 'di ba? Pero yung sa pagitan ng araw na 'yan, meron pang mas malalaking sale pa daw. Mas makakatipid kayo pag ang pinambili po ninyo mula Tuesday hanggang Thursday. Yung weekend, medyo mas yung mga offer nila dyan, naku, mas mataas pa daw kaysa doon sa regular holiday sales. Kasi hindi naman mapupuno yung shopping areas kapag sumasapit yung mga araw na ganyan. Tuesday to Thursday. Ang puno sa Friday, yan, Saturday, Sunday, yan, Monday. And last na, yan, talagang mag-save kayo, mag-ipon kayo doon sa mga expensive gift na pinaplano po ninyo. Para hindi kayo mabaon sa utang o kaya naman hindi nyo biglang maiubo sa pangregalo lang tapos isa lang pala yung nabili nyo dahil sa expensive, mahal nga yung nabili po ninyo. Yan yung mga kailangan po ninyong i-consider sa pagbabudget ng inyong gastos ngayong holidays. Para hindi po tayo tuloy-tuloy na nauubusan ng pera, masyashock ka na lang, wala nang tira para. Tumanggap ka naman ng ng bonus mo, tsaka yung 13-month pay mo, pero parang walang natira. Ay mga ka-aksyon! Antabayanan po ninyo na susunod dito sa programang ito ang PhilHealth. Yan, mga kaibigan po natin sa PhilHealth. Mga ka-action natin, baka may mga additional kayong mga katanungan, i-ready na po ninyo mga ka-action. At para mga yan ay masagot ng ating mga guest mula sa PhilHealth. At dahil mga ka-aksyon, wala na po tayong sapat na oras dito sa programang ito. Pinasilip na talaga ni Action Nuts yan eh. Para tayo makapag-ready na dito sa ating makapag-ready na din sila. Tayo maka-exit na din dito sa ating programa. Anyways, thank you again po mga ka-aksyon, mga sumubaybay po sa atin at nakinig. Salamat ng marami po sa inyo. Sa ngalan po ng aming station manager, Action Violi Valdez-Ferrer. Technical Department, Action Conrad Alvarez. Ito na yung nagtatalo kasi pareho kayong andito. Action Nuts. So, pero andito din. Ako po ang inyong nakasama po sa programang ito, Action Dove Tibakay. Nag-iwan po ako sa inyo ng isang maaksyong morning po sa inyong lahat. Susunod ang programang PhilHealth. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Sumay.